Ato sa ko pre kay hapon na kayo. Oy, malakaw na ka? Nakaw na ko. Yun na pa, doon man lang mo krilo nimo. Mas okay man ang duha pre kay kung mulingi ko sa wala, mulingi ko sa tuo, naghihapon ko yung time niya. I found a love for me. Time? Oh, Ni-chat ko niya 24 oras pero sin lang gihapon ang labas. Kung ikaw bali ready na makita. nood manangsin. Sa kadagan akong gibuhat sa iya, wala mong ganin niya napansin. Huwag na sanang magalinlangan. Damdamin ko. Unsa lang po nang nadunggan ako diya? Sige nang pud maghugot ni undang na kay kuha na kay ngilad na kay paminahon. Sige sa inyo na pansin-pansin. Unsa lang po nang pansin? Masakitan ka. So, among no, tama. Pansin. Tama nga. Maong dogbok na kay kong kasing-kasing kay gihimong pansin. Unsa nga pansin? Pansin bag. Bag? Bag organ mi nagbulag pero nakakita daw siya glaing kawag. Aysa, maglain dyan. Uwag. Oh, wag mong pilitin ang taong hindi ka gusto. Daya mo ni. Daya nga taga tudaya. Gusto? Gusto na ko si relasyon kanang inig magbulag diretso move on. Dili kay kanang padungog-dungogon. Ito ay chismis sa panlang Yulio, walang labis, walang kulang. Tama na. Tama na nang ugutan na. Kayong oras, sa ng taas ah. Taas? Oh, taas na akong pagpasaylo. Pero ihaghapon tong gibaylo. Baylo? Kung kabaylo lang kung gibinuangan ra ko niya. Agbay ra kong nilaylo. Lain lugar nga dili na ko siya mainumduman. Kaya naaragod siya pirmi sa akong dughan. Dughan? Pagtuunin mo, wako nasakitan? Asa na yun ka? Sige, magsan ako kay hapon na gid. Malapit nga eh. Surabang kuan ron. Flat man lagi ni mong ligid. Lahat lagi pre. Humok na kayo. Murag wala na feelings. Di mo alam ang dinanas ko. Ilang beses. Hi guys, so pag shoutout meron peting baga sa shoutout o peting taasa. So shoutout ako ha, basahan ako. Meron shoutout kay Exercise John Imbaan. So pinakakuyaw ni sa Davao. Sir, amping dia sir. Mark Lloyd Ugawan, Louie Bara, Kayla Lara Parsilano, Yasmin Uyanggorin, AG Boy Lucanias, Anthony Sirada, Michelle Ugawan, Leng Amor Bulunos, kay John Mark Ijanon. So gikan ni sila sa Jakar Marketing Corporation sa Davao City. Then shoutout sa inyo dia no kang Reggie Avenue sa pod from Santander, Cebu. Shoutout kay Jonrel Paisaso. Then kay Chirel Legaspi, shoutout kay Chirel Legaspi sa Manila ni siya. Kay Michael Manlangit, kay Yuyus PH, kay Ren Sniper. Sa Libungan Binders, shoutout pre. Shoutout da pre, Libungan Binders. Gabayin spud ni sila. Subscribe niyo Libungan Binders. Then kay Roy Mart Bangkas, Yuri Iwa, shoutout din kay Roy Iwa. Then kay
Jason Baluarte, shout out J-Pax, Jane Carl, then kay Joren Gargar, shout out, then kay Kurt Pulmonon. So nakauban din ako sa video sa una na si Davao ron, Poy. Then kang Tagalog na Hilaw, shout out din kay Tagalog na Hilaw, then kay Marigold Ipunan, shout out kay Marigold Ipulan, kay Jake Samon, then kay Alboy TV, shout out pre Alboy TV, kay Nelpa Adolfo, then Detory Vines, subscribe niyo yung Detory Vines, and Jericho Epi, then kay Cherry si Kuya from Bansalan, Davao del Sur, subscribe niyo si Cherry si Kuya, miga na ko ni, then kay Dave Dalundunan, shout out, subscribe niyo si Dave Dalundunan, then kay Larry Mark Ariglado, kay Larry Mark Ariglado, then kay Windell James Matagos from Zamboanga City, then kay Ana Joy Malinaw, shout out kay Ana Joy Malinaw from Isbamas Digos DDSC, Davao del Sur State College, then kay Liza Diaz, shout out din kay Kurt Manuel Hakim, shout out din kay Rex Monon, and kay Lancy Tabor, then shout out din kay Kuya RJ sa Bandal Channel, no? RJ sa Bandal Channel na sa kuya, kumusta di ayan, no? Maragapit na yung gamole, then The Big Dwarf, shout out. Shout out day kang Juban Matubatobo, shout out boss, nasa Digos City. And kana lang din ang uban basig na pa sila shout out yung shout out. Ako ang kuan lang. Gusto lang ko magpasalamat sa nag-support sa among video. Please subscribe and share. I-like ang among video, ayaw jud kalimot. Then shout out jud ako ang akong uyab. Huwag ka Jim, basig na kay uyab. Shout out. Oh, wala kay forever. Wala siya. Then pahabol shout out sa tanang fans na no, salamat kay sa pagtan-aw. So 21 subscribers na taron kahapon ating yaging adlaw 22, so dali ra jud kayo, salamat. Kung dili tungod ninyo wala jud meron dire, so thank you kayo. Sa wala na ako na shout out, pasensya na, no, ayaw ko pang load kaya then sunod ma shout out ra jud ta mo. God bless and more power sa atila. I love you. I love you.